So, kung bago kayo sa channel ko, please don't forget to subscribe, hit like, and share, and please hit that notification bell para maging updated kayo para sa mga susunod kong uploads. Hello there, fabulous people! Another day, another vlog! So, for today's video, nandito na naman ako sa bed ko dahil off ko at wala akong magawa. Tapos, may in-order kasi ako sa isang friend. Workmate ko din. Ibang department na, pero ka-work ko. Tapos, may in-order akong isang product sa kanya na pinost niya last time. Actually, connected sa isa. Parang siyang beauty product na rin. So, without further ado, let's get started unboxing and trying this product. She walks in fury into the night. Her blame. Okay. So, ito yon. Ito yung product ko. Excuse me. Naka-bubble wrap lang siya. May kasama to na ano ba yun? Chassis. Kasi umorder ako kasi nga mahirap ang constipated. Hindi naman ako nagpapapayat. Hirap lang ako mag-poops. TMI. Sorry. So, yun na. Open ko na to. Actually, hindi ko nakikita kasi yung kung ano itsura ko ba. Sa kabilang ano kasi yung kabilang camera ng phone ko yung gamit ko. So, bahala na si Batman kanong kalalabasan ng video na to. So, okay na. Cutter. Saan ba yun? Ang hirap. Ano ko ba to? Ayan. So, sorry. Ililink ko sa baba, sa description box, yung Facebook ng friend ko na in-orderan ko. So, sa mga may gusto na umorder din ng same product na to, chat nyo lang siya. Ayan na. Ayan, natanggal na siya sa bubble wrap. Na ang sarap niya ang putok-putokin kasi pang-alis stress. So, tama na. TV na to. So, ito na siya ngayon. So, actually, open na to. Kasi sample to nung kinukunan niya na supplier. Eh, siguro walang ibang umorder, ako lang. So, yung sample niya, yun na lang din yung binigay niya sa akin. So, wala na siyang seal. Bukas na. Sinabi naman niya yun sa akin nung nauna kung itutuloy pa rin bang kunin. Kasi nga, wala nga siguro sumabay. So, nabuksan na. Sabi ko, okay lang naman. Natala siguro kung ginamit ba or what. So, ito nga yun. Mo values your beauty secret. Kita ba? So, ano siya? Original Jade roller and Squeaks bonus mask brush. So, nakikita ko lang to sa mga faves YouTubers ko, ng mga beauty vloggers. Yan. So, tinape niya nga ulit. So, open natin. Si clutz meron ito. Wee! At yan, ang laman niya. Yan yung itsura ng box. So, basahin muna natin. Your everyday ritual. Mo values your beauty secret. Natural Jade roller. Mo values is a simple of the standard grade products with the best price compared to the market. We're not only an essential beauty pit stop for health and beauty products. We have a pundit crew who only choose the best products to attain your collection more. You can meet the best items and shop pieces for your personal collection. However you express yourself, you're beautiful because you're you. Aww. And we want to be part of your beauty. At Mo Values, you are the unfilled canvas, and we can't wait to see how you can veil yourself. movalues.com. Ang sweet niya. So, isa-isahin na natin. So, may styro para naman for the safety ng mga products sa loob. Tapos, meron din siyang plug. And may mga, anong tawag nito? Thank you cards. Ayan. So,
Smile, you're beautiful. Diba? Because of your smile, you make the life more beautiful. More values your beauty secure. Diba? Tapos meron din sa likod na if ever you're a happy customer or not happy or unhappy. So, pwede daw na sa Amazon pala siya in order actually. That's why familiar yung smile face. So, pwede daw doon magpangalan nito, mag-react. Mag-react, tama ba? Go to amazon.com and sign into your account. Click orders. So, sa Amazon lang siya in order. So, maybe this is a US product? Maybe. At, meron siyang warranty card for 1 year. 1 year warranty card. Register within 7 days after receiving your Jade roller. So, hindi ko alam kung mara-register ka pa siya kasi I don't know kung how many days na siya nandun sa supplier or kung si supplier, iniregister siya for warranty. For 1 year warranty. So, I don't know. Tapos, stay young and beautiful with Jade Roller, your anti-aging therapy. So, meron mga may guidelines. May guidelines at kung paano siya gagamitin. Nandito rin sa parang ba to? Oo nga, guidelines mo, diba? Pwede siyang gamitin sa cheek, sa mouth, sa chin, under chin. Oh, pwede sa under chin. Sa neck, sa third eye. Where? Here. The third eye. Tapos, lower forehead, under eyebrow. Oh, so pwede rin siya dito. And under eyes. So, para mo sa mga sagging na yung under eyes ba? Dahil sa eyebrows. Siguro kailangan ko to kasi nga, night shift ako for 3 years, magpo 4 years na. And counting. So, yung mga under eyes natin dyan na nagsasag na. Saka sa jawline at sa neck. So, dito at dito. Diba? So, yan. So, babasahin ko na lang to siguro pag gagamitin ko na. Or should I share pa ba? Meron pa. Meron pa sa likod. A silicone mask brush direction. So, may mga direction yung paggagamit niya. Tapos, forehead. Sa eyes. So, dito pa ganun siguro. Palabas pa ganun sa eyes. Para ma-flip ba? Para hindi nga nagsasab. Tapos, for sinus pain and pressure. Oh, really? Uy, kailangan ko to. Kasi yung minsan, yung sinusitis ko tumitira. So, ang hirap. Masakit. Sorry, may sabit. Nasa nose, lips, and chin. So, dito nga siya. Kasi diba dati, may laugh line tayo dito. So, nagkakasa na parang wrinkles, ganyan. Lalo tayong mga Pinay, diba? Ang hiling natin tumawa. So, talaga may mga lines tayo sa ganito. Saka sa ganito, diba? So, yun na. So, ipapakita ko na yung mga products na yun, diba? Is it beautiful? Ang beautiful niya kasi kulay green. Well, it's my favorite color. So, ito yung brush. So, diba, kailangan mo kasi gagamitin mo. May parang mask ka na gagamitin para medyo madulas yung skin. So, ito yung pang scoop niya ng mask. So, ako, ang gagamitin ko lang is yung pangalan nito. Yung Jeju Aloe Eyes ko na from the Philippines. So, yun yung gagamitin ko nga para medyo parang, ano bang tawag doon? Pampadulas. Yung, para madulas lang siyang gamitin sa face. So, ito yung pang scoop at panlagay sa mukha. Tapos, nandito na yung direction ko paano ko siyang lilinisin. Kasi sabi niya, before I use this, I must clean the products first. So, ito yung brush. Silicone lang siya. Wala siyang bristles. Silicone lang, as in buo lang siyang ganyan. And then, the next one is, ito yung hindi ko alam kung paano siya gagamitin. Kasi parang, siguro sa mga sulok, yung ganito, ganyan, diba? Uy, mabigat siya. Mabigat. So, I don't know kung tunay na Jade. Pero
kiniklaim naman niya na original, na tunay siya na Jade. So, maybe. Pero maganda siya, oh. So, may mga ano-ano. So, sa mga siguro yung mga ganito, sa mga kanto-kanto, ganyan, ng face mo. Kanto, may kanto ang face. Oh, whatever. So, yan siya. Balik natin. Baka kasi mabasa. And this is it. Hindi ko siya alam paano. Oh, I love it. Akala ko talaga sa mga YouTubers ko lang siya lang makikita. I don't know na magkakaroon ako. Ayan siya. So, ito yung mga sa dito siguro siya. Kasi ito yung dito. Ay, relaxing siya, beshi. Anti-saging din kasi to. At saka si Jeannie Mai, yung isang YouTuber ko na pinapa-follow din. I think she's a Vietnamese pero based siya sa US at kasama niya lagi si Mama Mai. Nakita ko to sa beauty secret niya. So sabi niya pag ganyan lang dito, para daw yung, di ba nagsasag nga yung parting cheek natin. So para ma-uplift niya, medyo gumanyan at nakakabata talaga. Ay, ang ginhawa. Parang kaya kong bago matulog maganto, nakakarelax. So, parang yung circulation ng blood sa mukha mo is dumaloy. And ito siya. So, ito siguro para doon sa mga maliliit na part. Kasi laging pa ganun eh. Napansin ko doon sa mga instructions. Laging pataas. Upward. Doon sa may neckline, yun lang yung pababa, pag ganun. Pero yung pagdating sa jaw, sa may chin, pataas pa rin. Baliktad. Pag ganyan siya. Pag ganyan siya doon sa kabila. Ang ginawa, promise maginawa. Ginawa siyang gamitin. Tapos yan pag ganyan. Pero dun lang sa may sinus part, yun yung pababa. Halimbawa, sumasakit yung sinus. Pag ganyan siya. Parang minamassage niya yung sinus mo para, di ba namamaga yun kaya sumasakit. So, para maalis yung pamamaga niya. Yung ginagamit ko yung maganyan. Hoy. In fairness, ay, masaya siyang gamitin. So, sa mga friends ko dito sa Taiwan na gustong magkaroon, i-message niya lang si Angie. Si Angge. Ang pangalan niya sa Facebook is Angge Online. PTI din siya. PTI employee. I-chat niya lang siya. And, kung gusto niyo order kayo sa kanya. For this is how much? 1,500 NT na I think tama lang naman yung price niya para dun sa product kasi legit na Jade at magagamit mo naman for a lifetime. So that's it for the day, fabulous people. Thank you for watching. At siguro for the future na mga vlogs ko makikita niyo ginagamit ko to. Okay, thank you fabulous people for watching and till my next video. Thank you and bye. She walks in fury into the night. Her blameless fire